Bakit? Ikot-kot siya. Anong ginagawa niya? Manok. Shout out dyan. Thank you for coming. Ako pa nag-live kasi nag-ano si Bicol. Nagkupra. Ayan, yung bang mga alaga niya. Ang makulit niyang aso. Picture ka. Gutom ako. Gutom ako. Tapos ka na maghakot? Saan ko ilipat? Dito ako sa loob eh. Kasi nakaraw eh. Tuklin eh. Diyan? Doon, iurong mo lang doon. Saka na naman ha. Takot na siya. Yeah, manok ko. Manok, ang manok. Malalim. Parang mataas pa. Pero ako nakasilo na dahil kaya mag-inom ko na yun. Parang mataas na. Hindi, maghapon yan dyan. Ang init. Magkupra siya, guys. Isa pa. Taas pa na.
Yan. Yan. Gulat ako. Ay, maliwanag na pala. Oh, patuloy ko. Ay, namis ko pa naman. Ha? Nabunod. Ano ba yung marok-arus namin? Ano? Yung ganito. Medyas. Ha? Ano nito? Parang yan. Ano sa ano? Ano naman? Ano just doon na may ano sa doon. Tuyo na yan. Gano'n si Louie pala. Buto na ako. Kamusta dyan? Ano mga alaga niya oh. Alam ko nandun yung saan bangka. $2 million. Nanonood. Dollars yan, dollars. Sana ba ang ano, jacket? Wala kang jacket. Enjoy life. Big like Mary. Magkupra siya, magkupra. Ayan o. Yung mga guantes. Wala man na. Guantes na. Wala nyo sa ano guantes mo huli. Saan mo kayo ilagay? Ito naman ang lago dito. Ang guantes ko yung ganyan doon. Nandun yung sa bubon. Yung ganyan. May 4 naman yan. Nakulit talaga nga. Tingnan mo bating-tingin naman doon. Akala ko nakadapa yung manok. Binupa kaya naman. Malaki na yung manok. Saka na naman ha. Sabay ka talagang Masakit pala. ano. Hindi, gusto niya rin man siya na gusto man ng team. Nag-love shout out. Inaantay hapon mga manoy. Sino yan dado? Hindi ko kilala. Ay. Ayun ang nag-shout out sa'yo. Manoy, ang tawag sa'yo. Pangalan. Basahin mo. Hindi ko makita eh. Michaelin, Mary,
May maray na hapon mga manoy. Pwede na. Tapos ipasok mo yung isa. Ito isa, hindi pwede na. Manipis. Ang dami langgam. Tak-tak mo. Parang nandun sa bangka yung dati. Dalawang itim. Parang liliit na naman oh. Dapat diretso kanina. Tuyo na yung aking tuyo. Tuyo na yung kanina. Makang ano. Kain. Sige.
nila sa ano, dun. Kaya paglipat lang. Ito lang talaga. Ay, matigas ng lubid ninyo. Tigas. Saan mo kayo ulit tagaan ko kumain. Kami kumain. Naman gusto dyan. Ito na pinapa. Dami. Aha. Kunti lang yung piraso nito. Mukbang tayo lang. Ito. Matigas lang. Hindi sa pwede buka yun. Hindi sa pwede. Buko. Ito yun. Payuan siya. Ang makulit ko. Makulit ko. Makulit. Makulit. Nahabang nilong ano guys. Nahabang yung mga nakatayo na ano. Kaya gusto. Tigas. Ganda ng view. Estok pa lang dito ng hapon. Punta ng buko.
Maganda natin. Pagtapos nito, busog ka na. Mukbang.